Again, I'm gonna be singing my last, I guess, 3 songs for tonight because I'm gonna be ending my stream at 2 a.m. Asa ng Kokalo? Love you, Ate Jen. Pasok ko sa listen po. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y bibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paganapan pa sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa tinang panahon, sabihin na ako ay mahalin. Ayaw talaga mga ng effect. Thank you. Saan mong di ako nagdaramdam kahit ako ay nasa ilang M na views yan? Saan? Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. 1M. Di ko alam kung ilang M na. Paghahanapan pa. Oo nga no. Actually, hindi ko siya in-expect na madaming manonood. I mean, madaming views yung short cover ko nito sa TikTok. Pero nag-boom siya. Like, thank you, Lord. Sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Ganda kasi ng song. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, Loki. Saan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasa